Walang audio? Oo, wala. Di naman pala naisaksak ng mabuti yung mic. Kaya voice over muna. Habang ginagawa ko tong vlog na to ay di ko alam kung saan ako magsisimula. Medyo overwhelming kasi yung nararamdaman kong excitement at takot at the same time. Kung bakit, bumalik muna tayo ng konti sa umpisa. Ako nga po pala si Rico, isang seller ng motorcycle parts and accessories since 2018. Nagumpisa ako sa paunti-unting stocks online and meetup habang nagtatrabaho dati. Hanggang sa nag-resign at nagtayo ng maliit na shop sa bahay at hanggang sa nakakuha ng pwesto sa labas. Sa pagnenegosyo, darating ka sa point na gugustuhin mo ring lumaki ang business mo katulad ng sa iba. Siyempre, sino ba naman ang hindi? Pero, may time na kinain ako ng panghihinayang at frustration dahil yung gusto ko ay hindi ko pa talaga kayang makuha. And proceed tayo na may audio na. Dito kasi pala sa shop ko, dahil nga maliit, walang pwesto, hindi ako tumatanggap ng gawa. Bukod pa sa hindi naman din tayo talaga mekaniko, although medyo may konting alam tayo sa pagdi-DIY, pero hindi na ako nagmamarunong, kumbaga. Hindi ko pinipilit na ayusin ang hindi ko naman talaga kayang gawin. So, ang mga kinakabit ko lang dito sa shop, yung mga basic accessories lang. Kaya, medyo mas focused ako sa mga items na pwede nilang bilhin, tapos sila na lang magkakabit or sila na lang maglalagay, ganun. Mga langis, mga kung ano-anong small items. So, ito yung labas ng ating munting shop. Ito. Ayan. Maliit lang siya. May stante. Pagpasok mo, may isa pang stante na may mga gold bolts, DC monorack, JVT, mga konting shock, top box, at mga kung anek-anek na small items. So maliit lang, kaya wala talagang pagpepwestuhan ng pagawaan. Fortunately, nakuha natin itong katabi. Bang! So sa mga suki, sa mga nakakakilala, kung mapapansin nyo, kung matatandaan nyo itong gulong, dati nandun naka-display. So mapupunta na yan dito. Ito po ang ating magiging second hub. Ito. So ayan, magkakaroon na tayo ng bagong space, pagawaan, repair, pero mas magiging focus ako sa installation ng gulong. So, merong isang napakabuting tao, shoutout sa'yo my friend, alam mo na kung sino ka, na nag-provide ng automatic tire changer sa atin. So, bukas, possible darating yan. Update ko na lang kayo, ipakita natin sa video. Pero for now, ito. Wala pang laman kasi kaka-pintura lang. And wala na rin ako actually stocks ng mga gulong. O-order pa lang ulit ako. For now, ito lang. So ayan, pinakita ko lang. Kasi gusto kong i-share na ito yung sinasabi ko dati na kinain ako ng lungkot at frustration kasi nga minsan na rin siyang nabakante yung pwesto na yun. Kaya lang, ang naging problema ko ay hindi ko pa siya kayang kunin hanggang sa may nakakuha. At lumipas ang ilang buwan, ewan ko, inabot din yata sila dyan ng 1 taon. So, nung time na yon, hinayang na hinayang ako. Wala naman ako magawa kasi hindi ko pa talaga kaya. Hanggang sa dumating yung point nga na, ngayon medyo kaya na kahit papano. And syempre, risk na rin yon. Pero, hindi ka naman kasi magiging isang negosyante talaga kung hindi ka willing mag-take ng risk, diba? Siyempre, lalaki yung bayarin ko monthly. But at the same time, possible naman na lumaki din yung kita ko kasi magkakaroon na ako ng gawaan. So yun. Balik tayo
pag dumating na yung mga bagong stocks, pati yung automatic tire changer natin, and then sa mga susunod na videos, mamimili rin tayo ng konting mga gamit panimula. Siyempre, hindi naman siya agad-agad magiging full-blown na paggawaan kasi wala man tayong budget eh. So nag-iipon pa rin ako paunti-unti. Pag nakakabenta sa isang araw, nagtatabi ako ng paunti-unti para makabili ng mga konting gamit. So yun. So, dumating na yung ating inaabangan na tire changer. At ito na siya. So, ganyan siya kalaki. At napakabigat. Kailangan ng 4 na tao para mabuhat. Pero hirap na hirap pa rin kami. Tapos, kasabay niyan dumating yung onting stocks ng quick tires na tubeless. O-order din sana ako dapat ng Pirelli kaso maraming kulang sa sizes. So, ito lang muna ang magiging panimula. Pero naghihintay lang ako na magkaroon ulit ng Pirelli. Once na nagkaroon, o-order din ako. Siguro mga kasing dami nitong quick. Actually, konti lang yan. Hindi kasi talaga kaya pa na mag-stock ng sobrang dami. And siguro mga next year na maumpisahan yung gawaan kasi marami pang kulang eh, marami pang kailangan gawin. Unang-una, yung tire changer kailangan pa gawan ng sariling linya ng kuryente kasi yung saksakan dito sa pwesto dito. Eh dito kasi ang ideal na pwesto ng tire changer dito sa kanto na to para kitang-kita siya ng mga mapapadaan. Eh, walang linya ng kuryente. Wala. Tapos, sa mga susunod na video, iniisip ko pa kung dadayo ako ng Raon o kaya mag-iikot na lang dito sa Cavite sa Aguinaldo Highway para sa mga compressor at konting mga basic na gamit. Pero, gaya ng nabanggit ko nga, mas magpo-focus muna ako sa installation talaga ng gulong. Although maghahanap na rin naman ako ng mekaniko tapos kaya kukuha na rin ako ng mga basic na gamit para pwede na rin mag-change oil, mag-CVT cleaning, tune up, at kung ano-ano pa na mga repairs or installation ng mga dual horns, mga mini driving light, at kung ano-ano pa. So yun, abangan nyo yun. Hopefully, pag-start ng 2023, magiging fully operational. Kasi yun nga, makompletuhin pa yung mga gamit. Hindi makompleto. Yung mga, at least yung mga basic na gamit kailangan magkaroon. So, I am very much looking forward. So, ayun. Kasi, kung dati, nag-umpisa lang tayo sa bahay, online, pick up, sobrang konti ng items. Pero ngayon, meron na tayong pangalawang pwesto na magiging dedicated, panggawaan. Nakakatuwa lang. And sana merong ma-inspire sa kwento ko na nag-umpisa sa maliit. Hindi pa naman tayo ganong kalakihan pero one step closer sa pangarap natin na mapalaki talaga yung shop. So yun lang po mga kamambo. Sa susunod, gagawa natin ng video yung unboxing ng ating automatic na tire changer and yung mga upgrade na gagawin pa natin dito sa ating second hub. So yun lang po. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo po yung video, please do like, share, and subscribe para sa mga future uploads. So ride safe po sa lahat!